mga ka-chuchu. This is my YouTube channel, Zanny. Chuchu. Zanny, chuchu. So, this is my very first time on YouTube. And this is my very first time na magbablog ako dito. So, ang una kong i-vlog is unboxing moment. So, ano nga ba ang i-unbox natin? So, I ordered eyelid corrector at Shopee. Salamat, Shopee! So, dumating ang order ko 2 weeks. Yan, nag-order ako last week, tapos sumabot siya ng 2 weeks sa akin. So, andito na ngayon, kaya ito ang i-unbox natin. So, actually, hindi naman to unboxing kasi walang box naman ano lang, yung cellophane na parang bubbles, parang ganun, di ba? So, yun lang. So, yun, kinuha ko na yung bubbles. Hindi ko na napakita, pero okay lang. Hindi ko pa naman ito nagamit. So, this is the item na binili ko from Shopee. So, ito nga pala yung item na binili ko sa Shopee. The eyelid corrector, which is 600 pesos ba ata to? May 600 pesos na eyelid. Na may 600 pesos eyelid. So, let's try it now. Are you ready? Sorry. Sige. Try lang natin ha. Kasi yung yung eyelid ko dito, di sila pantay. So, para ipapakita ko sa picture niyo. Hindi pantay yung dalawang eyelid ko, yung isa yung isa yung may basta parang ganun na. Para maging namang parang maging yung eyelid natin is parang yung eyelid natin ay parang perfect naman siya na maliit lang, slight lang. So, magiging mas better pag gagamitin ng eyelid corrector. So, itong eyelid corrector pala, ito is parang tape lang siya na ilalagay sa ating dito eyelid. Tapos, para siyang may stick glue. Stick glue! Gagamit tayo ng puller. Ayan, puller para hindi didikit yung tape eyelid corrector sa ating kamay. So, ito. Yung eyelid corrector. So, ilalagay ko na itong eyelid corrector sa aking eyelid. So, I have my mirror on the wall. So, ilagay natin dito. Somebody else, and that is you. Falling with you. Not the only one doing me. You already feel it. Ayan. So, ito na pala yung eyelid corrector na nalagay ko dito sa left hand ko, left side ko. So, this eyelid corrector. So, yung isa naman, wala. Charan! So, nakita ko na. So, ipagpatuloy natin kasi nahulog kanina yun. So, ipagpatuloy na natin. Nakita na natin ang results ng eyelid corrector. So, para sa akin, effective talaga siya. So, kung para sa inyo ay hindi, so,
Please let me know through commenting on the section below. If gusto nyo bumili din ng eyelid corrector para sa inyong mga eyelids, mga bags, you can visit the shop. I'll be giving you a link on the description below. So, that's all for today. So, tanga-tanga po sa vlog na to, guys. But, please subscribe to my YouTube channel, like and share, and open your notification down below for more videos to come. That's all, mga ka-chuchu. So, peace out. Bye! Oh, let me up with a bright